Hi guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat! Dito na naman tayo magwarawara sa atong kabukiran. Ang mga dalagingding, kamo na mga dalagingding! Punta na tayo doon sa labas. Magwalis na tayo ng ating kapaligid-kapaligiran. Huy! Alin na! Bilisan ninyo! Ay naku, itong mga baklitang to. Alin na, kamon! Bilis! Sino ba yung nagtikungkong dyan? Tita. Ay, naku, nagtikungkong pa. Eto, great ka muna sa kanilang lahat. Hi guys. Good morning. Good morning. Yes. Hi guys. Good morning. Yes. Kiss ni Mommy in the morning. Ikaw, kiss ni Mommy. Yes. So, punta na tayo doon sa labas. Para magwalis-walis na tayo. Tapos, magpakain tayo ng pato at saka manok. Eto guys, maliwanag na maliwanag ang panahon ngayon. Eto, kaya magwalis na tayo. Kay, mainit na ang panahon guys. Pero bago tayo magwalis, pakainin muna natin ang ating mga pato. Eto, hindi na maputik ang daanan ngayon kasi mainit na. So, sige, pakainin muna natin ang mga patutin. Tik, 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 tik. Ayan. Sige, alika. Diyan. Kuha ka, tapos ganyan mo. Sige, bilisan mo. Tapos siligling, pakainin mo. Tik, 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 tik. Ang Chinese chicken, guys. Ito, oh. Ayan. Ayan, kumain kayo ng kumain. Para tumaba kayo ng tumaba. Aman si Kuan. Si Benseta. Sige. Allah. Asa isa ka Chinese chicken. Eto, napakain na natin ang pato. So ngayon ang pakainin natin, ito. So ngayon, magwalis tayo ng silong. Uy, kuhain mo ang kuan ka. Kunin mo ang ano. Kunin mo ang walis. Ayan na ang isa ka kuan ano guys. Oh, Chinese chicken. Ayan, tumakbo-takbo na. Ayan. Yun, dalawang Chinese chicken. Alika, Ling, alika. Alika. Bilisan mo. Bilis. Kiss ni Mami. Ulitin mo. Otro. Ba, bait ni Lingling, guys. Hoy, ang walis, Geraldine. Sige na, faster, faster. Eto ang walis. So ngayon, nagsampay si Benseta sa kanyang mga damit. Yes, panty. Panty na pala ang gamit mo ngayon ha. Sosyalan ka ha. Ayan. Tapos, pink na pink ang panty niya. So ngayon guys, may hawak na akong walis. Oras na para magwalis na ako. Nada.
Eto guys, sino ang nakarelate niyan? Sandayong para sa ulan. Para may tubig na masahod. Ayan. Ayan guys, si Mr. Gingaya, nagsibak ng kahoy guys. Ayan. Eto guys, tapos na akong nagwalis. So ngayon, punta tayo sa kusina kung ano na ang ginagawa nila doon. Kung ready na ba ang ating almusal guys. Tingnan natin ang mga kusinera doon kung nakaluto na ba. Ayan. Naghugas si Saysay ng mga plato. Unsay gikaon ni Undoy? Hatag doy de. Kaya ko doy be. Si Auntie Mercy. Tapos na po nagsaing. Yes. Tapos na daw si Auntie Mercy nagsaing ng kanin. Si Auntie Mercy ang nagsaing ngayon. Oh, morning. Morning. Unsay atong sudan, ante? Bulad. Bulad ang sudan, guys. A few moments later. Eto guys, mag-almusal kami. Tapos ang ulam namo, ang sarap-sarap ng buwad guys, oh. Tapos di apay pinikas na buwad, sobra. Ang sarap-sarap ng tuyo. Yes. Tuyo. Buwad, tuyo. Ayan si Mother. Si Saysay. Si Auntie Mercy. Buwad. Sarap-sarap ng buwad, guys. Hindi ito, guys, masyadong maalat. Katamtaman lang. Ito, kaunta, guys. Okay, kompleto today. Napasilid to. Mga anak ta. Gahe pagkaluto. Napagod mo siya. Paano naman sila ka ng pinakurat ka pagkaluto? Ganahan ka pagod-pagod na siya? Ulit namin makaon sa pagod-pagod. Go, ma, go! Go! Bangko sa luto. Ang salan mo, Gerard. Kaya kabulan pa na ba? Go! Mahaw! Pamahaw, papa! May halaman. Lahit ka ng bulad to do. Abin ako na may biskwit. Taro na. Buhok na rin. Kasi nagdala ako na. Buhok. Ano sa?